Hello guys, welcome back to my channel. For today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aming ceiling. So dun sa mga nakapanood dun sa previous video ko, ginawa ko yung kwarto namin. So nag-partition ako. So ito yung continuation. So gagamit tayo ng metal faring. Tapos ito naman yung isa, yung C channel or yung carrying channel. Tapos gagamit din tayo ng wall angle. Gagamit din tayo ng blind rivet. So ganyan itsura niya. Tapos 1/8 by 1/2 yung size niya. Tapos yung drill bit ganun din 1/8. Tapos concrete nails para pangkabit ng wall angle sa semento. Tapos itong W clip. So una nating ikakabit guys yung wall angle. So yan, so nakakabit siya sa dingding. So yun sa may semento na side, dito naman sa kabila sa may hardiflex. So yung sa may hardiflex, rivet yung pinangkabit ko dyan. Tapos yung sa may semento, concrete nails. So bali yung wall angle kasi yung pagkakapitan ng metal faring natin. So, yan. Yung metal faring kinabit natin sa C-channel or carrying channel gamit ang W clip para mas matibay. Tapos, yung carrying channel, nakakabit yan dyan sa wall natin. Tapos, maglalagay pa tayo ng reinforcement papunta naman sa ceiling. So, para siguradong matibay yung framing natin. Kasi kakabit natin yung hardiflex, so kailangan matibay talaga.
So ayan, tapos na yung metal framing natin. So gagawin muna natin yung electrical wiring before tayo magkabit ng hard flex. So sa switch natin guys, kailangan ko magdagdag ng isa pang wire kasi bali dalawang wire lang na ilagay ko sa loob. So kailangan tatlong wire kasi dalawang switch. So 2-gang switch yung ilalagay ko dito. So kailangan kong maglagay uli ng wire. So ginamitan ko ng alambre para maipasok ko yung pangatlong wire. So, bale, 4 na utility box yung ikakabit ko guys kasi 4 na pin light yung gagamitin ko sa bawat corner. So, ayan. So, Apple yung brand niya. Tapos, yung switch niya, ayan, 2-gang switch. Tapos, ito yung center light. So ayan, pwede na nating ikabit yung ating switch. So ready na yung wiring natin. So ikakabit na natin yung 2-gang switch natin. So dalawang switch, yung isa para sa pin light, yung isa para sa center light. So ayan, yan yung itsura niya. Tapos yan, naka-jumper yung line 1. Tapos yung line 2 para sa dalawang ilaw, para sa pin light saka sa center light. So nga pala, yung wire na ginamit ko dito is number 14 stranded. So number 14 yung standard para sa mga switch or lightings. So pagkatapos ko ma-layout yung electrical wiring natin, kakat na tayo ng hard flex. So ayan. Bali gumamit ako ng angle grinder para mas mabilis saka mas makinis yung cut. So nung ginawa ko yung kwarto, yung partition, gumamit lang ako ng scoring knife. Pero dito, angle grinder na yung ginamit ko. Para sa center light guys, yan, 36 watts yung binili ko. So yan, 500 pesos siya. Yan, saka yan din yung pin lights natin. So yung pin light, 4 watts siya. So nabili ko siya sa All Home. So 170 pesos naman yung per piece ng pin lights natin. So LED na rin yung pin light saka yung center light natin guys para mas matipid. So kaya hard flex yung ginamit ko guys kasi matibay siya. So unang-una, hindi siya inaanay tulad ng plywood. Tapos fire resistant din siya kasi cement board siya.
Tapos, pag nabasa siya, hindi siya tulad ng plywood na nabubulok din. So, matibay talaga siya. Saka in terms sa price, mas mura siya kasi yung metal faring na ginamit natin as framing, mas mura siya kaysa kahoy. Kasi pag kahoy ginamit mo, mas mahal yung presyo nun. Yan, so ikakabit na natin yung pin light natin. So bali 4 na pin light yung ikakabit natin. So buksan lang natin. Check natin loob. So yan. So yan yung itsura niya. Yan, meron siyang lock. So para mabutasan ko yung hard flex para sa pin light, guys. So gumamit ako ng karton. So korting bilog, bali 7 centimeters yung diameter niya. So yung ginamit kong pang trace. Tapos binutas ko siya gamit lang yung drill. So yung drill bit pinalitan ko ng mas malaki. So gamit yung pliers, unti-unti kong binutas yung hard flex. So dahan-dahan lang, guys, pag nagbutas kayo kasi madali basag yung hard flex, brittle siya. So unti-unti ko lang siyang binutas. Ayan, so naikabit na natin yung 4 na pin lights sa bawat corner. Tapos yung center light din. So ayan, dalawang switch para sa yung isa para sa center light, yung isa para sa pin light. Ayan, testing natin. Ayan. So maganda talaga yung pin light. So bali yung pin light nga pala, guys, warm white yung pin light na binili ko. So mas malamig sa mata kasi yung warm white. So yan, imamasilya ko pa rin pa yan sa pipinturahan, guys. So ayan, maganda siya tingnan kahit wala pang pintura, no? So yun, so pati yung wall, yung sementong dingding, imamasilya ko rin yan para makinis. So sa next video na yung gagawin ko yun, guys. Pahinga muna. Saka Holy Week na rin. So yun, after ng Holy Week, magmamasilya ako tapos pipinturahan ko na siya. So isasabay ko na rin yung pinto sa pipintura.